Hi guys, welcome nga pala sa aking gaming channel. At sorry kung maingay at kasama ko si Ate Nicole ko at isa siya sa matanda kong pinsan. So, ate, hi ka naman. Hi. Naiya siya guys. So, ngayon, let's play Obby. So, let's see kung mabibit natin tong Obby na to. Gusto ko sana mag-ML guys, pero ayun yung napili ko mag-Obby. Tsaka guys, yes. So guys, yung nagsasalita, ayun. Yung pinsan ko guys, kasama ko kasi siya guys ngayon, no? Gaya ng sinabi ko. Why does it say bench? What bench? Oh yeah, I get it. We don't know. Can I walk here? I think I can. Pero guys, gaya nung narinig natin, easy lang. Gising nga. Ang dami pang stage guys. Grabe guys, yung running ng stage. Tamang aking pinsan. Wow. So guys, sorry kung may narinig kayo. Tablet ko lang yun na kiniklik ko. Kasi guys, naka-tablet ako guys. Hindi po ako naka-computer or cellphone or iPad. Tablet po guys. Kung ayun ang hinala nyo, tablet po guys ang gamit ko. Pang gaming. Oh. Let's try to beat this Obby guys. Mo ko pinagtatawanan ate. So guys, pinagtatawanan ako ng aking Ate Nicole. I played that game, I remember. Yes, I know it. Wait, do you have a badge? Yes, every stage should have a badge. Oh yeah. Wait, get there. I guess can not just jump. every stage. I guess it's not every stage. You can do. Bawal ka lang mahulog dyan. Kasi nagpapahulog siya. Tignan ako mahulog doon. So, ngayon guys, palobat na yung headphone ko kasi guys, naka-headphone ako. At bigla daw nag-power off. Kasi nagsasalita guys yung headphone kung di ba kayo naka-headphone. Itong headphone ko guys nagsasalita. At kung yung sa inyo din guys, sige. That's it. Meron pa dun no? Oh, there. I get it. Yeah, that's the real one. Yes, I know it. I know how to use it though. So guys, how was that? So guys, 3 minutes na pala ako guys nagre-record. Mag 4 minutes na siya. Pero for me, hindi siya minutes. Minute lang. Kasi ang liit pa nun. Pero, dahil sinabi nila na kapag isa lang, minute. Parang isa lang yun 3 minutes. Basta guys. So ngayon guys, 4 minutes na ako nagre-record. Uy, may kasama din tayong kambal dito ng buhok. Meron ka palang kakambal dyan na kamukha mo. Yung buhok lang. Ng buhok. Buhok. What? Mukha pa lang. Tsaka buhok. Kala ko kasi yung parang may lipstick. Na yung face niya. Na parang katulad ng sa'yo? Ano yun? Deep? Oh, I'm gonna change my avatar. Pero dahil wala pa tayong Robux, mga simpleng avatar lang muna. Pero sana, next time, o kaya bukas na, magka-Robux na din tayo. Syempre, ayun ang gusto ng mga viewers ko. O kayo, diba? Gusto nyo na, bawal i-touch.
Diba guys, gusto niyo yun. What? Bawal Ano ba mo, ang dapat umano ka sa color blue. Ha? Sure ba yun? O nahulog lang talaga ako. Hindi, bawal mo talaga siya. Uy, tagay mo bansa to. Si Sas... What? Um, I'm jumping in the blue. Ayan. Parang masyado siya mahirap kasi maikli lang din yung blue. Mataba nga yung blue pero tingnan nyo naman. Ay, hindi, mataba din. Siguro talagang noob lang ako dito. Hindi ka na yun. Could I try next one? So guys, itatry daw ng pinsan ko. I know. Now you couldn't. So Don't guys, touch the color. yung naglalaro sa stage na yun ay yung pinsan ko. Gaya nga nung narinig nyo, no? Siya yung, could I try that? Pa-English pa yung pinsan ko, guys. Arte yarn. Uy, nakadalawang stage ka na. Oh. Ako na. So guys, ako naman yung maglalaro, no? Don't touch the color. I mean, wag mong ita-touch What? yung green na green. Ang touch mo lang yung lime. It's not a lime. It's a mint. Oh yeah, it's mint. Pwede ba ako mag-jump dito nang walang ingay? Kasi case kung naririnig nyo, yung parang screen ko na ginagamit ay natunog-tunog. Screen ko guys yun sa tablet. What? 7 minutes na? Ang bilis naman natin. 7 minutes na. So guys, 7 minutes na pala ako nagre-record, no? Hindi mabilis talaga, mabagal lang tayo mag-hobby. So, nasa ang stage na tayo. What? Ako yung pinakamababa. Meron pa? Kasunod ko yung pinakamababa, oh. Si, Si Ashyav, ganun? hey, bud, sugar. Oh. You couldn't. I don't trust. Oh, okay. I know I couldn't trust the mint green. But I like mint green, though. That's my really favorite color. ako aqua green. Tsaka, so guys, kung gusto nyo magtanong, sasagutin ko na yan. Ano color ng case ko? Mint green. Kung magtatanong lang kayo. Pero sinasabi ko lang naman na mint green yung case ko. Tignan mo yun sa taas kung ilang ilang So guys, layers sorry pa kung, wait lang. Muntik na ako mag-disconnect dun So guys, kung naririnig nyo, parang may nag-ASMR na screen. Screen ko yun guys, ay, basta. Ang gulo ko magsalita, baka di nyo maintindihan. Uy, 8 minutes na ako guys nagre-record. Parang bilis ata. Joke lang ba? Siguro talaga mabagal lang ako. What? You're on stage 45? 700 plus stage pa naman to. Asan maano na yung stage na Baka kaganina pa siya naglalaro. Baka nauna pa sa ibang player dito. Aray! Nagtatawanan mo ako, te. So guys, may kakilala kaming tao dito. Siya si Mama Shell kasi kakilala nga, di ba? So guys, natawag ko lang siyang Mama Shell kasi doon kami nasanay na tawagin siyang Mama Shell. So guys, may lola ako dito. So guys, may lola ako. At ang pangalan niya is si Lola Mercy or Nanay Mercy kasi tawag ko sa mga lola ko minsan nanay. What?
No, I just teleport. Oh, okay. What? So you're in this. You're in stage 5. Could I try that? Wait lang. So, oh. Oh my God. Ikaw na, te. So guys, shout out guys kay Mama Shell. Hindi ko na nasabi na, okay, sasabihin ko na. Yung lola ko, diba, may lola ko. So ngayon guys, si Mama Shell, tita niya yung lola ko. So, ayun, Mama Shell, shout out sa'yo kung nanonood ka man. Smooth, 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 smooth. Ayan, napakagaling. So guys, ako na yung maglalaro. Kasi guys, Not yung sa that, not stage, ay, not that. Yung sa stage na yan guys, yung pinsan ko naglaro. Hindi yan sa gitna. Yeah, hindi. Sa pinakadulo. I know that. Hindi sa mga trolley. Paano kaya kapag nahulog ka dyan na magpapahulog ka pa ulit? Para makagawa sa stage na ano. Alam, mahirap na to. What? Grabe ang tunog ng screen ko. Oh. You can't trust you can't trust. Ito, anong green yung gusto mo dyan? Ay, ito. Yeah. But my most favorite is aqua green. You don't like a mint green like my case? I like it. Oh my, ito na naman siya. So guys, kung may magtatanong dyan, kung di nyo pa ito nalalaro, sasagutin ko lang ha. Or, joke lang, hindi pa naman kayo nagtatanong. So guys, kung di nyo pa nalalaro tong OB na to sa Roblox, laruin nyo na siya. Pero may papaalala lang ako sa inyo. Etong OB na to, yung kunyari, di ba? Ito, stage doon. Tapos tingnan nyo, may stage doon na parang dito lang, di ba? So, ibig sabihin niya, magkaparehas na yan, guys. Tsaka, guys, yung ibang... pinakauna? Tsaka, guys, yung mga ibang stage dito, tapos yung isang stage, minsan magkakaparehas yung mga yan. Kasi, guys, nalaro ko na din tong OB na to. Nung hindi pa ako nag-YouTube. Hindi. Doon. Oh, I'm so Baligtad. old. So, guys, No, you no? couldn't trust. So guys, no, yung mga paalala lang ulit, yung mga ibang stage dito magkakaparehas yan. Alala ko lang sa inyo. Can I hadag? Oh, I can't. Akala ko pwede. Ano? What? No, I know how to play it. Easy peasy. Oh my, ang easy na nga nun eh. What? On the ground. Napakababa pa natin guys. Ito yung nagsimula tayo. Oh. Tignan natin yung taas. No! Ang ginagawa mo? Tignan natin. Oh, man. Ang dami pa tayo. Ang dami pang lalaro. Oh my. Ito na nga yung dust. Di ko pa na ano. Ayun. Na ano na din natin yung stage na yun. Easy na nga to eh. Mas ganun pa. So guys, don't bash me. Kasi alam ko na baka sabihin nyo, easy na nga yan. Ganyan pa yan. Namamatay ka pa dyan sa Roblox. Kung namamatay yung avatar mo din sa Roblox, easy na nga yan. So guys, alam ko na yung iba dyan na nanonood ay sasabihin na ganun. But please, wag nyo na gawin yun sa akin. Kasi, alam nyo ba, kapag nag-YouTube channel kayo, tas
nabash kayo, mafe-feel nyo yung pain. Mafe-feel nyo yung sakit kapag binash ka, di ba? So, wag nyo na ako i-bash kung kapag nag-YouTube channel. Kasi guys, masakit yon kapag sinabi nyo, ay, ang easy na nga yan. Tapos, namamatay pa yung avatar mo dyan. So, Pero, guys, Banis, para sa akin kapag nang babash, parang na ano ako. Kasi, di naman sa ganong happy. Pero, kasi parang naaano ko dyan, di ba yung kung ano yung mali? Para matry mo rin yung kung anong mali mo, di ba? Kaya parang, sinasabi nila kung anong mali. Like that. oh, You can't. so guys, kung di nyo alam, kapag nag-bash ang isang tao, Minsan masasaktan talaga siya. so, kung ayaw nyo masaktan kayo o yung tao na yun, just don't bash her or him. Oh, okay, I get it. So guys, alam nyo ba ang sakit na mararamdaman ko kapag nabash nyo kung kinumin nyo, ay, ang easy na nga nun. Ang namamatay pa yung avatar mo dyan. Ay, nakaw. That's super easy, pero ganun pa. Please guys, don't do it. Masasaktan ako. Ate, usan na tayo. So guys, yung pinsan ko kasi umiiyak. Kasi siguro nagising. Ganun na, nagising. Ate, kuha ka nga lang ng isang bubon para tabi tayo. Oh, mamamatay. Kaya akala, hindi ka mamamatay. Diyan, parang ipapahulog ka. So guys, kinausap ko lang yung mama ko. Iwanag daw kasi ng tablet ko eh. Kaya nawala yung sounds. Trip. Okay. This is not that hard, but tingnan nyo naman kung gaano siya kalipis, oh. Malipis pa malipis pa sa basta. Sana guys, natutuwa kayo sa tunog ng tablet ko. Kasi kung maano nyo, ayan o. Ayan o. Parang yung glass in ASMR. Nahilig po kasi siya sa ASMR. Buti naman nagsalita ka din sa mga tao na nanonood. Oh! What? Wait. Oh! Makakainis yun ah. Paano ba? Hindi mo itatouch yung color blue? Yun. Oh. No. Nadidikit ang talaga ako. Yun. Dumidikit sa ano. So guys, yung naglalaro sa stage na yan ay yung pinsan ko. Ate, tapusin mo yan. 8, 7. Okay. Ate, lipat na tayo doon. So guys, ayun, lipat lang kami ng upuan. Ayun guys. No? So ayun guys, ako na sa stage na to. Kaya na natin to.
Pero guys, mas kaya nyo to. Nandito naman guys yung kapatid ng ate Nicole ko. Ayun na yan. Ayun na yan. So guys, yung nagsasalita na isa na parang lalaki or baby, yung kapatid ng Actually, pinsan ko. hindi na siya baby. Oh yeah. Isa na siyang guys. damulag. Huwag ka na magsasalita, nakakahiya, joke lang. Baka sabihin, inamaltrato kita na masama, joke lang. Pero Nita, pwede ka naman magsalita, huwag na yan. Nagawa mo. 94. Grabe, stage 94 ka na? What's the matter? I mean, stop. Akala niya ata iikot yan. Or baka AFK. Uy, AFA. Akala niya siguro AFK. iikot yan. Hindi na Or baka kasi tinawag siya ng ano yun. Mama. Ay, oo. Baka Or baka inutusan. may... Or baka ganun. Lumakat and not boy, girl. Pero baka hindi, baka nag-e-effect yan talaga siya. Parang ninja. Parkour na Ayun. Akala niya nga ata siguro umiikot. Pang ninja ito, no? Pang ninja yan Stage siya. Ilan, meron pang isa? Pa? Oo, stage Aba, 100 ka na. 700 ang nag-play. Stage 100. Mrs. Oil. So all the way. I'm Mrs. 72 gems? Gems and gems. Oh, is this a gems? No. Yeah. Addiction. No. No. No! Wait lang guys, ang gulo. Wait, no! Nate! sa taas? Huwag mo na anuhin, bala ka. Skip. Nag. No. So guys, naglalag. So guys, hindi ko na siya maano guys. Kaya siguro ito na yung pagtatapos ng video na to. 22 minutes na din naman na ako nag-ano. Ayun na, nagre-record. So, bye-bye! Bye!